Okay, uh, welcome to video number 16. So, dito sa sinusundan natin na step-by-step -step procedure. Tapos na tayo dito sa ETABS modeling. Okay, and then tapos na din tayo dito sa apply loadings. So itong apply loadings sa to, uh, ginawa na natin to sa video number 13, 14, and 15. So habang nagmo-modeling every floor, sabay na yung loadings. Okay, para pag nag-replicate, may loads na yung slab at yung beams. Okay, next is ETABS assign stiffness modifier So ang gagawin natin is assign tayo ng column stiffness modifier Punta ako dito sa manual So dito sa page 110 After modeling columns, beams, walls In this lab, we will now proceed for assigning of crack section modifiers for ultimate limit state. Okay, so ang gagawin lang natin is, si-select lang natin yung object type. So ito, select, select object type. Then ito yung lalabas. Then i-assign na natin. Okay. So yung as per NSCP or ACI crack section modifier yun yung gagamitin natin. Okay, ang gagawin natin is select object type. Then columns. Then select natin. Then i-click ko lang siya dito. Tapos makikita ko dito sa baba. 368 frames selected. So columns yung na-select. Kung gusto mong makita right click mo dito show selected objects only. So yan yung mga na-select. Then uh, select ko lang siya ulit. Assign frame property modifiers. Ito. Okay. then torsional uh, cross section shear in both direc direction torsional constant so let us remain the default one then moment of inertia about 2 axis and about 3 axis is 0 0.7 for column so Pwede din itong torsional constant na to. Pwede 0.7 din siya. So, mag-crack din siya sa torsional forces. So, for now, we will let it as 1. Then, click apply. Then, pag na-apply mo na, makikita mo dito, meron dyan ng PM. It means property modifiers. Ito. Then right click ko lang to, makikita mo is Ay, nagbiblink 'yan. Ito yung assignment ng section na 'yan. So meron kang C2 section property. Then yung property modifiers mo is ito. Okay. So escape ko lang, then uh, click okay ko na. So all of the columns have its own property modifier. Then next is beams, select. So, makikita mo dito sa baba, may masi-select ka ditong 1650 frames. Okay. So, pwede ko siyang i-right click, show selected objects only. So, ito yon Then, pag sino mo siya, wala na yung na-select mo dito. Kaya, ang gagawin mo is you can click again the select so pinapakita ko lang na yun yung na select then assign frame property modifiers then cross-sectional area and shear is remain as 1 then dito sa beams natin is torsional constant we can let uh, 0.01 we will neglect the torsion okay punta ako sa plan show selected uh, show all dito kasi ang assumption natin dito is for this beam, yung mga interior beam na to, so hindi siya magkakaroon ng torsion. Magkakaroon man siya, pero uh, kukontrahin ng nasa kabila. So for example, ito yung slab kasi, yung, yung torsion kasi sa beam is from slab, slab uh, out of plane moment. Okay, so magkakaroon tayo dito ng, let's say ito yung line, horizontal line. Then, magkakaroon ka, uh, magkakaroon ka dito ng, let's say, moment diagram from the slab. So, ito ganito. So, dito sa dulo, pwede siyang uh, may moment kung ang assumption natin is simply supported yung slab dito so zero moment siya dyan okay then dito sa mga bandang gitna makakaroon tayo ditong uh, negative moment dito sa part na to and then dito din left and right so ang mga nangyayari dito kung makakaroon ng bending moment from the slab dito kukontrahin lang ng kabilaan so wala siyang uh, mag-generate siya ng torsion pero maliit lang. Pero, pag na mo kasi yung minimum slab thickness mo ng slab, then yung deflection mo ng slab, uh, based from the code, if you follow the minimum thickness, as discussed from the previous video, pag na-follow mo yon so hindi mo na kailangan mag check ng deflection ng slab or deflection ng beams pag na, uh, na follow mo pero pwede mo din, din naman siyang i-check using finite element yung actual na deflection but based from the code if you follow the minimum ah uh, pwede mong hindi mo na compute yung deflection. Okay. So, dito, ang mangyayari, for example, mag-yield yung slab dito or nag-deflect, saka pa lang ito magkakaroon ng uh, torsional, for example. So, dito, magkukontra lang kabilaan, kaya wala halos ng torsional effect. Then, dito naman sa bandang dulo, as I said, na kung simply supported yan dito, zero moment. So, hindi siya magkakaroon ng torsion dito or kung mag-akman siya as uh, let's say hindi naman fix pero hindi din naman siya simply support or partially so nag resist pa rin siya ng moment but we will design from our excel yung temp excel design template kung nag-avail kayo noon itong mga slab na to lahat is i-design na ma-design doon nako consider doon yung cracking torsion. Okay, so ang lalabas kasi dito sa actual forces na to kung meron kang uh, WU from the slab makakaroon ka ng TU. Okay, TU and it will be we will uh, induce to the beams or to the girders but our beams or girders will be designed to TCR. Cracking torsion. Okay, so that cracking torsion is uh, times 4 of threshold torsion, TTH. So, ito, yung TCR na to, uh, sapat na ito pagka ganitong uh, space frame ka. Pero pag, uh, for example, wala kang beams dito, or wala ka ditong beams or girder, so itong part na to, kukumpitin mo yung TO na papasok sa kanya. Yung TO, kukumpitin mo siya. Or, from, so makakaroon ito ng torsional from the from this slab panel kung wala siyang beams dyan. Okay, so makakaroon kang moment diagram dito ng slab. For example, ganon. Then, makakaroon ka dito ng... Pero sa kabila, may kukontra. But dito sa kabila, walang kukontra. So, we, you have to check the value of W, uh, WU or MU. And you will get the TU. Then, from that, you have to design your torsion effect on beams. You have to design the shear, direct shear, and torsional reinforcement. Also, the uh, web, web bar longitudinal torsional reinforcement. Okay. So, balik tayo dito. Gawin natin tong so, select ko ito. Na ko na yung mga beams nya, then I will let it as 0.01, it means that the beams will not resist any torsional moment or torsional stiffness, okay? Then moment of inertia 0.35, so about 3 and about two, okay? then click apply right click ko lang ito so hindi siya nag hindi siya na assign ulitin ko select yung beams assign frame property modifiers then 0.01 and 0.35 and 0.35 Click apply. So yan. Pagka-lumabas yung PM na ganyan, it means meron na siyang property modifier. Then right click ko to. Makikita ko dito is meron siyang property modifier nato. Okay, so okay na yung assignment ng property modifiers beams and columns. Next, we will go to slab. So, sa slab naman, ang gagawin natin, kasi meron tayong uh, dalawang klase ng slab type, membrane and shell. Okay. So, ang gagawin ko, punta ko ng properties, slab. So, ito kasing RS. So ito yung nasa ground floor ramp slab ito, ramp slab. Okay. Show selected. Ah, uh, show all. Okay, so itong may ano na to, may sign ng one way slab. Ibig sabihin, membrane yan na one-way slab. Okay. Next. So, siselect ko yan. Yung ramp slab, saka yung sa stair. Yung sa stair din is naka yung nasa second floor. Ito. Naka membrane din siya. Okay, then the rest, yung S-150, S-175, S-200 is shell. So, ang isi-select ko muna to, select and select. Si-select ko lang yung lahat ng membrane. Then, assign ko siya. ah, uh, yung membrane is wala siyang stiffness modifiers. Okay. Then, ngayon ang gawin natin is, yung slab ko, right click ko, naka-default kasi yan ng 1 sa loob. So, ang gagawin na natin, isi-select natin yung lahat ng slab na shell. So, select. Right click, select. Okay, so, ang na-select natin is yung mga shell. So, 244 shell selected. Then, assign ko yan as shell yung shell kasi is meron siyang uh, out of plane stiffness so it means assign ko muna assign shell stiffness modifiers then yung bending ito uh, we will follow the code na 25% lang ito ng iGross. Then, click Apply. Okay. So, makikita mo may PM ito. Property modifiers yung uh, slab. Okay. So, ito yan. Ito kasing F, ano na to, eh, eh F11, F22, and F12. This is the, the, this is the in-plane stiffness. So, kaya siya kasi uh, hindi siya magkakaroon ng crack along kung may, kung, may forces tayo dito from the let's say for the earthquake forces. So, hindi uh, actually itong earthquake forces na to nand, nandito nag-acting yan sa mass sa every finite element masses nandiyan yan yung mga forces Okay. So, pag nagkaroon ng forces dyan, dahil may acceleration ka due to ground motion, every mass will subject to uh, forces. Then, yung forces na horizontal na yon hindi tayo mag uh, mag uh, assume na magka-crack yon yung slab dahil doon. So kung may cut section ako ng slab, yung forces na yun ito and perpendicular sa yan yung direction ng forces. Then in that direction, yung slab is hindi siya magka-crack. Okay, so malinaw. Next yung F yung M naman, bending moment naman 'yon. So it means na from gravity So kung ito kung nasa plan ka, meron ka naman ng forces from gravity. So from the self weight or from the live load, perpendicular naman sa iyo yung forces kasi nasa plan tayo, so gravity ay makakaroon ka ng bending moment kasi, okay then, from that bending moment magkakaroon tayo, magkakaroon ng crack okay so, kung ito yung slab mo magkakaroon ka ng crack dyan so, yan yung property modifiers na sinasabi, then, yung magiging ah, uh, ano natin kaya yung tinatawag na track section modifier or stiffness modifier. So, 0.25 na lang ang mag -act. So, we will assume that the, from the out of plane bending, ito yung out of plane. Kasi yung plane kasi, ito yun eh. Pag nasa section ka, this is the plane perpendicular to you. Then, yung out of plane, yun yung moment dito. Okay. Then, ito yung mga out of plane moment. Pag may out of plane, magka-crack. So, kaya M11, yung mga bending, yun yung naka- modified ng crack section. Okay. So, malinaw yan. Next is for the shear wall naman. The same thing sa shear wall. So, sa shear wall naman is ganito. we will use a uh, crack section modifier for the walls point 35 for the uncrack th that is 0.7 okay but we will assume that the for our case we will uh, adapt the point 35 we will assume that the shear walls in the walls magiging crack siya. So, meron kasi itong ano eh, kung kailan ka gamit ng 0.7, kung kailan 0.35. Okay, so pag naggumamit ka ng 0.7, it means na mas stiffer siya dito sa 0.35 ng times 2. So, ngayon, yung lateral forces is hahatakin siya kasi ano eh, ah uh, hahatakin siya ng shear walls kasi naka 0.7 ka. Okay? Kung baga, mas malaki yung forces na hahatakin ng shear walls compare pagka nag 0.35 ka. So, sa 0.35, yung columns mo naman kasi naka 0.7, tapos yung, shear, uh, yung mga walls mo naka 0.35, ang load path mo, uh, distrib uh, parang ano siya, malak lalakas yung columns mo dito pag naka 0.35 ka kasi yung load path is mapupunta dun sa columns okay then pagka nag 0.7 ka dito sa shear walls yung load path mo nandito naman sa shear walls ito so yung sa columns mo kung magaliliit yung forces na papasok ano doon kasi mas stiff yung shear walls mo dahil naka 0.7 yung assumption mo okay So, select natin yung walls. So, lahat na ng shear walls. So, basement wall and the core walls and the shear walls from the left and right of the building. So, select natin. Select, select object type. Kasi lahat naman sila para peras yung ilalagay nating stiffness modifiers. Then, stiffness modifiers, then, lagay ko tong point 35 sa membrane. So, ito yung in-plane stiffness. And, also, for the out-of-plane stiffness is point 35. Click okay. Then, if I right-click the walls, kahit anong wall, so, makikita ko nandito yung stiffness modifiers. Okay. So okay na yung stiffness modifiers natin or crack crack section modifier. Then yung apply loadings is nag-apply na tayo sa video number 14 or n15. Then now we will assign slab mesh option default for shell and for the slab membrane 3D so okay so select ko yung mga shell select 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 to properties shells assign shell floor auto mesh ito yung sabi ko so default tayo pag naka shell tayo okay then ito 0.5 we can let it as 1 click okay click okay then yung membrane naman select ko yung membrane select then assign shell floor Then ito, auto cookie cut object into structural elements. Okay, click OK, click OK. So, ito yan. Sa page 115. Then, yung Select all beams and assign frame floor meshing. So, select all beams. Select, select object type. Beams. Assign frame, frame floor. So, ito, frame floor meshing. So, ibig sabihin lang nito, pagka nagkaroon kasi ng hati-hati yung slab, na mesh na siya then magkakaroon din ng mesh din yung sa beams. Then yung beams and slab will act as one, hindi siya maghihiwalay. Okay. Next is Pwede na din itong auto mesh, frame auto mesh, auto mesh intermediate joints and intersecting frames. Okay. So, select ko yung beams ulit. Assign. Frame. Ito, frame auto mesh option. Okay, click okay. Ayan. Okay, so next is peer label. So, next video na ito sa video seven, uh, number 17. Then we will save the model.